So, good morning mga sir. For today's video, mag-i-install tayo ng hazard sa isang motor ng Euro. Ito yung Euro Marvel 125 na kamukha ng sniper. So, ang gagamitin lang natin dito ay isang ordinary switch lang. Kagaya nito, on-off. Tapos, dalawang pirasong diode. Isa sa left signal light tsaka sa right signal light. So, madali lang ito sa gusto maglagay. Tuturo ko sa inyo yung procedure kung paano gawin ito. So, mangyayari dito, mas prepare ko kasi yung nakaseparate yung isang relay para sa hazard. Para yung stock na signal light natin, hindi na siya masyadong maabuso, ika nga. Para pag nasira, halimbawa, hindi gumagana yung hazard, possible nandito yung problema sa relay at saka sa switch. Hindi kagaya ng konektado tayo dun sa stock na relay. Pag mas maraming maapektuhan, hindi na agad gagana yung signal light mo, yung stock na signal light na left and right. So kapag nakaseparate, so hindi natin maapektuhan yung linya ng stock na signal. So yun lang. So umpisahan na natin. So magandang gabi mga sir. Ito, model natin ngayon ay Euro Marvel 125. Mag-i-install tayo ng hazard gamit ang ordinaryong switch. Kagaya nito, on-off na switch. Pero gagamitan natin siya ng diode na 2 piraso. Ito ay 1 ampere. So ito na yung ating procedure. Mas maganda gumamit tayo ng additional na flasher relay para dito sa hazard, para hindi na natin gagalawin yung pinaka stock na flasher relay. So ang mangyayari nito, magka-separate yung relay natin para sa hazard and dun sa kanyang stock na signal light. So nandito pala yung signal light niya, na ito pala yung flasher niya. So dito nakalagay yung kanyang stock na signal light, so dito nakalagay yung kanyang stock na flasher relay. So gagawin natin, magdadagdag tayo ng isa para sa hazard. So ang ginawa ko sa kanya, so ang ginawa ko sa kanya, binuo ko na yung pinaka wiring niya para pagdating dito sa motor, ikakabit na lang natin dun sa mga wire na pagko-connect natin. So mas madali itong ganitong procedure para pagdating dun sa actual, tap lang tayo ng tap ng wire. So ipapaliwanag ko sa inyo yung pang wiring nito. So itong flasher natin, meron siyang dalawang supply, isang input yung galing sa accessory wire na black wire, and then ito namang isang wire, ito parang itong gray na to, ito naman yung magsusupply sa ating signal light or hazard. So ang mangyayari dito, itong wire na gray na to, didiretso siya dito sa isang switch na ginawa natin
And then, pag binuhay mo siya, yung supply na galing dito sa plaza relay, pupunta naman siya dito sa wire na papuntang diode. So, ito nga palang diode natin, ang magiging connection niya. Yung dalawang may guhit dito, yan, nandito sa baba. Siya yung papunta sa ating signal light. At tapos yung diode na wala namang guhit, ay siya naman yung pagsasamahin natin dito sa taas. So, ito yung sample natin. Ano? Kung mapapansin nyo, yung dalawang yan may guhit sa pababa. Itong nasa taas naman, wala naman siyang guhit. So, itong dalawang to, pagsasamahin mo lang siya. Yan. Then, ito, i-connect mo naman sa signal light. Yung may guhit. Yan. Yung sinasabi natin, yan, pinaka-marking. Samahin yan. Ang kalalabasan yan, ganito na siya. So dito, pag sinabi nating signal light, left and right, so meron tayo ditong color code na ginawa. Isang dilaw, isang orange, tsaka isang sky blue. So ang orange naman natin, ito ay nakalinya doon sa kanyang left signal light, and ito naman yung blue, sky blue ay para sa right signal light. So ito yon. So ito yung orange signal light papunta dito sa left side. Ito naman blue papunta doon sa right side. So yung wire natin na kinonek kanina na orange at saka blue, dyan lang natin itatap sa kanyang posisyon para gumana yung ating hazard. So una natin gagawin yung bali ang una natin gagawin dito ngayon, i-connect muna natin itong ating signal light na blue and orange. So kabit na natin yung isang part ng diode, yung papuntang orange. Dito natin siya i-connect sa kulay orange na wire din. Tapos yung kulay blue na wire para sa signal light na kanan, dito naman natin ilalagay sa light blue. So ito na yung magiging hitsura niya. Lagyan natin ng tape. Hanap tayo ng black wire. Ang ba yung black wire natin dito? Pause. Itong pinaka supply natin ng ating plaza relay, dito tayo kukuha dito sa positive wire, accessory wire, galing dito sa pinaka preno ng ating motor. Ito sa handbrake. Ito kasi ay pag sinusiyan mo, mabubuksan magkakaroon siya ng supply. Dito nyo lang i-connect dyan sa black wire na galing sa preno natin. Ito kasing yellow na may green, yan naman yung supply papunta doon sa ating tail light or brake light bulb para nailaw siya. So lagyan natin ng tape.
So ito na yung pinaka finished product natin. So ito na yung switch natin. So ito na yung pinaka finished product natin, ang installation ng ating hazard dito sa ating Euro Marble 125. So ito yung pinaka switch nya, bahala na ito kung saan nyo ilalagay. So ito ay dito ko lang ilalagay siya. Tapos itong ating relay ay dito na lang din siya. Sisecure na lang natin yung mga, testingin lang muna natin. May ilaw. So ito na yung design. Yun. So signal light nya.